mga ka-char-char. Magandang araw po sa inyong lahat. mabuti po kayong kalagayan. Sana magkaroon po kayo ng time na panoorin po ito. And sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po and hit the bell button below. Para po, lahat po ng videos ko, mapanood po ninyo at masubaybayan po ninyo. Ang topic ko ngayon is, kung paano ba ang buhay ng isang OFW sa Saudi Arabia at magkano ba ang sahod ng isang ordinaryong manggagawa sa Saudi Arabia? Hindi po ling ling lingid sa inyong kalaman Bulal-bulal po ako eh. <laughs> Hindi po lingid sa inyong kalaman na ang Saudi Arabia ay hindi pare-pareho ang pagbibigay nila ng sahod ng isang manggagawa nila. So, umpisahan po natin. But first, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, pindot na po yung ano, mag-subscribe na po kayo at pindot na po yung bell para po masubaybayan nyo po yung mga videos ko na darating pa at mapanood nyo po yung mga videos ko the past. So, ang Middle East ang pinakamaraming OFW na Pilipino mapa Dubai, mapa Kuwait, mapa, -Oman, mapa -Qatar, at higit sa lahat marami pong OFW na Pilipino dito sa Saudi Arabia. Ano ba ang average na sahod dito sa Saudi Arabia? Ang sa ang average niya is 1,500 to 3,000 real. Yun po yung mga sahod ng mga ordinaryong empleyado dito sa Saudi Arabia. Ano ba ang buhay sa Saudi Arabia tungkol sa accommodation? Ang accommodation po is 'yung mga nag uh, mga nagtatrabaho sa kumpanya may maswerte po sila kung bago po 'yung accommodation, 'yung kwarto na ibibigay ng kumpanya sa kanila kasi bago po 'yung aircon, bago po 'yung kama, bago po 'yung hmm, ano CR malinis po, mabango kasi bago pa nga. Pero ang nakaka nakakapanlumo ay eh yung mga empleyado na mabibigyan ng um, mabibigyan ng lumang accommodation, lumang uh, lumang kwarto. Kasi, magkakaroon sila ng maduduming kusina, maruming kwarto. Tapos, hindi mo alam kung sira-sira yung aircon mo. Tapos, maraming ipis. Pag luma na po kasi, yung accommodation, marami na pong ipis. Bakit po kasi, yung mga, uh, yung dumi, eh, o yung basura, nung tumira dati doon, syempre, naimbak na po doon, so, hindi mo ma maiiwasan na magkaroon ng madaming ipis. Pero okay lang yun. Kasi ang mga Pinoy po matitiyaga basta may matulugan lang, okay na sa kanila. May matulugan lang ng maayos, okay na sa kanila. Basta magkaroon ng sahod na maipapadala sa kanilang pamilya. Pero, yung live out or nagre-rent, meron po. Kasi meron, kunyari, ayaw nila yung binigay na accommodation magre-rent sila. Then, alam nyo po kung magkano yung rent ng isang, ano, isang buwan, ano, what, six, 600 to 1,000. Depende po yung kwarto na kukunin mo. So, 600, 600 real to 1,000 real. Meron po. Depende po yun nga sa sinabi ko sa inyo kanina. So, malaki na po yun. Alam nyo po yung yung 600, uh, 600 real is ang um, computation niya po yon computation niya is 8,000 pesos tapos ang 1,000 is 13,000 depende po sa palitan 13,000 a month and 8,000 a month depende po sa kwarto tapos yung mga yung mga nasa remote area, yung malalayo po dito sa cities, sa bayan, mga ganon, na ano, hindi po sila sa magagandang accommodation na pupunta. Alam nyo po kung saan sila? Doon po sa porta cabin. Alam nyo po yung porta cabin, yung, yung alam nyo po yung, paano ko ba explain to? <laughs> yung yung parang yero siya na makapal, yung parang mm, tinitirhan ng mga construction, ganun po ang porta cabin na may meron din pong bintana, depende po dun sa gagawa. Meron din pong hindi na nila bin, nilalagyan ng bintana, nag aircon na lang po sila. Meron po 'yon. 'Yun po ang tinatawag nating porta cabin dun po dun sa remote area malayo po sa city. 'Yun po ang tinitirhan nila. So, ang groceries, ang budget sa pagkain ay 300 to 1,000. Depende po, depende po sa tao. Kasi sa amin, sa akin na lang po, ano, 150 to 200 ganoon po naglalaro 'yun sa sa isang buwan ko, ang naigog grocery ko 1,000. Ahay, hindi, mali. 150 to 200 real po. Depende po. Pero libre po yung pagkain ko dito. Pero pag gusto ko pong bumili ng sarili kong pagkain, yung pagkain ng Pilipino, yun po, bumibili po ako talaga. nag stock po ako sa kwarto ko. Kasi minsan po, papalit-palit lang po yung ulam nila. Marag, kabsa, yung ganun lang po yung mga lagi-laging inuulam dito sa bahay. So, bumibili po ako ng sarili ko. O, so, balik po tayo. 300, sa iba, 300. Or, 1,000 real. Depende po kung may pamilya po siya dito. Siguro, nakaka-1,000 po siya. Kung may pamilya siya. Kung may libreng pagkain sa tirahan, depende kung accommodation ay may mess hall. Pagka, mess hall na tinatawag, ayun ay, libre yung pagkain nila. Pero karamihan sila ang nagluluto ng sarili nilang pagkain. May sol libre po yun. So parang yung mga nagtatrabaho sa aram ko, kung related po kayo sa ano, sa mga nagtatrabaho sa aram ko, kasi kumakain po muna sila yung mga ibang lahi, mga parang mga dayo, parang Pilipino, Pakistan, Indian, mga ganun po may accommodation sila. Bago sila lalabas, kakain mo na sila. Yun ay tinatawag nating mess hall. So, libre po yung pagkain nila doon. Pero may iba, kasi maraming, maraming department po yan. So, meron pong, kuma kumakain sila doon sa accommodation, pero ibinabawas na po yung sasahod nila. Ganun po yun. Kaya yung iba, naghahanap na, nag, ano, ng sale. Pero alam nyo po, ang pinakamura dito na pinakamura dito na mabibili mo is manok. <laughs> yung mga ano, yung mga kunyari nag-iisa ka lang, i-adobo mo na lang yung nasabi nila, i-adobo mo na lang. Tapos one week na po nilang uulamin 'yon. Ipapainit-init na lang. So adobo, 'yun po yung mura eh, yung manok. So ang pinakamahal dito kung ano, kung bago ka pa lang, ang mga mahal dito na bilihin, yung mga gulay. Yun po ang mahal talaga, mga gulay. Kung ikaw bag, kung ikaw ay bago pa lang dito sa Saudi Arabia, pero ako kahit hindi po ako bago dito sa Saudi, yung mga binibili ko po, ikinoconvert convert ko po talaga siya into pe, ano, peso, 5 5 real. Oh, magkano na yon Ang laki-laki na. Mga ganun po ba? Pero, hindi ka po makaka, makakapag-survive kung lagi-lagi mo nang, lagi, lagi mo na lang, ano, yung real, you convert into peso. <laughs> kasi, di ka, kasi hindi ka makakabili ng pagkain mo kung i-convert mo talaga siya sa ano sa sa peso Talagang mabibigat ang katalaga. Karamihan din dito sa Saudi, mga kumpanya ay nag-offer ng free transportation. Pero yung iba, hindi nasusunod. Ang taxi dito is 10 to 20 riyals. 10 to 20 riyals and into, ano, convertment to peso is yung 10, 130. E yung 20, 276 pesos. Depende sa layo ng pupuntahan mo. Kasi yung iba, walang, wala namang sasakyan. So, ang gagawin, mag ano, na lang, magtataksi. Tapos, ano, sa sasabihin, free transportation, yun ang masiswerte. Pero, kunyari, kung pupunta po sila ng, ano, grocery, or bakala na tinatawag dito, pupunta, may pupuntahan sila, sasakay talaga sila dun sa transportation nila. Wala po silang freedom da, may oras po silang sineset. Dapat, ano, kunyari, lumabas sila. Mga 3 o'clock in the afternoon. Then, sabi, mga 10 o'clock, dapat nandito na kayo lahat para ihahatid na kayo doon. So, ganun po. Pero yung, ano, nagtataksi, yun po. May freedom po sila. Kasi sasakay na sila eh. Mamamasahin na po sila. So, yung pamasahin nila, depende po yun sa layo ng pupuntahan nila. Kasi, di ba nga, parang sa Pilipinas may metro. So, yun po. Siyempre, magastos din kasi yung internet. <laughs> yun po yung talagang ano, problema ng ano, OFW kung minsan. Kasi yung, alam nyo po, yung 3 months na internet, 3 months po siya mga char-char. Ano, 400 real. Mer meron po akong kaibigan, ano, one month po, 200, 220 po yung monthly niya, 220. So, yung sahod niya, ano, um, 1,500, 1,500 less 220. Magkano na lang po yung natitira niyang sahod? Magkano na lang po yung natitira niyang pera na ipapadala sa kanyang pamilya. So, yun po rin po ang mahirap eh, yung internet. Eh, kung gusto mong magtipid-tipid, maglakad ka. Pupunta ka sa malayo, maglakad ka. Kalaban mo yung sobrang init. Alam ano ang pupunta ka kung umuulan. So, pag malamig-lamig po yung panahon, yun po maganda pong maglakad-lakad. Pero kung mainit talaga, ang init-init talagang tatayo po yung balahibo mo pag lumabas ka pag mainit po kaya ganun na lang kung magtipid yung iba yung iba nga kahit ano hindi na makabili ng damit basta magkaroon lang ng net kasi inuuna mo yung um, ano mo eh communication mo sa pamilya mo tapos yung maibibigay mo sa pamilya mo so ano bang ibibilim po ng gamit mo kaya yun po ang buhay ng OFW kaya po pag yung mga ano, kapamilya nyo po nagpapadala sa inyo, ano, kumus, kahit hindi po wala pong ipapadala, kumusahin nyo naman po kung paano po yung kapamilya nyo na nasa abroad, kung ano na pong nangyayari sa kanya, tanongin nyo ko po, tanongin po siya kung kumain na siya, ano, kung may sakit siya, ano bang nangyayari sa kanya, doon po sa mga ganong bagay, gumagaan po yung kalooban ng isang OFW. Parang yung feel niya, meron pa rin siyang masasandalan even na malayo yung pamilya niya sa kanya. Yun po, dun siya humuhugot ng kanyang lakas. At kung nagpadalaman po yung kapamilya niya na nasa abroad, mag-message pa rin po kayo. Alang, ano, kasi yung iba, ano, pag sahod na, alam nilang sahod ng kapamilya, mga ka-OFW. Ayan, yung pamilya, message ng message sa kanya. Then, pagkakuha na po nung padala, hindi man lang mag-text kung ano, nakuha na, anong ginawa dun sa pera. So, hindi naman po kalabisan na sabi nyo, oh, nakuha ko na yung pera, salamat ha. Magpasalamat po kayo kasi hindi po pinupulot ang pera dito sa ibang bansa hindi po lang, hindi lang po dito sa Saudi Arabia. Kung nakaka-relate po kayo sa sinabi ko, kahit saang bansa po yung kapamilya nyo na, na, na nasa ibang bansa, i-update nyo po sila. Tanungin nyo rin po kasi kailangan nila ng emotional. Gusto, gusto rin nila ng emotional support ninyo mga ka char kasi hindi nyo po alam sa, ano, kung gaano kahirap ang mawalay sa pamilya. So, hindi lahat ng OFW ay namumulot ng pera. Wala po akong pinapatamaan dito mga ka char, -char. Ito lang po yung naisip ko na topic natin ngayon. So, that's it mga ka char, -char. Sana ingat po kayo. God bless po mga ka-OFW. Ingat, ingat po kayo. Huwag niyo pong pababayaan yung sarili niyo dahil nagtatrabaho tayo dito para sa ating mga pamilya. So that's it. Please mga char char subscribe my YouTube channel and hit the bell button below. Lagi ko pong sinasabi sa inyo. Ingat-ingat po kayo. God bless you all and see you on my next vlog.